Pabili nga po kuya. Mag-isag mo na ito eh. 20. Yan ito yung skin. Skin, cholesterol. Hey guys! Welcome back to another vlog! And today guys, pupunta kaming Pusorobyo kasi may isasend kaming Pusorobyo and hindi pala, Rosario. Kasi may isasend kami na padala. Yung mga nagpadala sa kanya, tapos isasend namin. And then, pupunta din kaming Sagat Crust, siguro. Pupunta pa tayo? Yan. Tsaka mamamalengke later. So, yun lang muna ang gagawin natin. And, mag-makeup muna tayo. Sobrang easy lang niya yung ginawa ko. Yung BB cream ko lang na I White Korea. I'm back with my BB cream na I White Korea. Yung BB olive. Parang hindi panda yan. Gradient lang yung. Kasi yung lip tint natin is from Precious Skincare Cosmetics. Yan, eto lang. Na in the shade Charmy. Tapos yung pinangkilay ko din yung Precious Skincare Cosmetics din in dark brown. Ayan, dark brown pala yung nandito. Ayan. Tapos nag-blush lang ako ng dating blush ko kasi ayokong mag-heavy makeup ngayon kasi ano lang pang lighten up lang ng mga dark spots ko ngayon. Ito, may tumubo na naman oh. After naming nag-Enchanted Kingdom, ito yung tumubo sa akin kinaumagahan. Anyway, tanggapin na natin ang katotohanan. Tignan mo naman guys, yung ibaba namin. Yun yung ipapadala. Ito yung grocery pa ni kahapon. And that's my sleeper and my water bottle. Ito guys, maganda to. Yung maghanap kayo ng ganito. Yung hydro flask. Yan, kasi kahit 8 hours yan to 10 hours, malamig pa din yung tubig na ilalagay nyo. So, perfect siya kapag nag-picnic, pag lalabas ng bahay, ganun. Kasi at least malamig pa din siya. Tinatanong kung nasan yung LBC kasi tinapat ako sa tindahan ng ano. Tindahan ng kabao. Ito na ba yung LBC? So let's go, Sagaw! Kami guys ng chicken nuggets. Yung nabibili lang dyan oh. Ayun oh. Yun doon. Parang tusok-tusok lang tapos namin eh. Let's go buy some. Napalayo kami, puro palayon ano. Hindi ko pwede kainin. dito tayo. Sa chicken nuggets ni kuya na inaantok na. Dito tayo. Ayan. Pabili nga pa naman. Pabili nga po kuya. Mag-isag mo na ito eh. 20. Yan ito yung skin. Skin, cholesterol. Isa dito. Tapos hati lang tayo sa skin. Kuya, dalawa po na ganyan. Tapos isa po sa skin. Ay, skin lang. Oh my god. Kain tayo guys. Di. So, yung namimiss namin sobra. Tagal ko lang di kumakain ng ganito. Parang ganito yung Singapore eh. Yung mga ganito tinatapon lang nila. Skin kasi. Gusto ko sana yung ano. Pag hindi skin, sana makakadami ako. Hi. Kung yung stomach ba yun? Basta yung part ng chicken, yung nandito niya, sa may esophagus niya. Kung ganon, dalawang ganito baso. Tapos isang half na baso ng skin. Masarap. Grabe. Nakakamiss. Walang diet. Sarap. May isa pa akong gustong tikman eh. Ang kinakain natin sa Saguntok. Sa ano? Sa off ko. Sige, punta tayo dyan.
Sa Thursday. Hindi ko pala off. Pero na ito ko. Pang thumbnail man, thumbnail. Amin na. Sana. Ubus na guys. Di pala nagre-record yung anong. Di pala nagre-record yung camera. Tataba talaga ako nito. Kain ka pa din. Nakonsensya naman ako. Go, kain ka lang. Kain ka muna. Hati tayo. Sige. Hindi nga. Sa'yo yan. Sa'yo yung hindi crispy. Ako lang yung sa likod kasi di man natumpo yung pakipasa. Lumabas na naman na lang sa kanya ang susi. Sarap. Okay na. Okay. Wait lang, di pa ako naka-seatbelt because food is life. I-ano natin tong mga pinagkainan natin. Tapos mo muna din kasi mangangamoy sa loob na sasam. Yan o. Ano mga tubig? Ha? Ano lang ang tubig? Ito saan yan? Wala na tayong pineapple juice. Meron pa isa. Hindi yung nabuksan na. Hindi, wag na kung hindi na nabuksan. Ayoko na. Siyempre kung lagi-lagi naman, nakakasawa din naman talaga. Parang sa love lang yan. Oh, wala akong dinagdag. Wala akong sinabi Wait lang, titignan ko baka ma-side trip tayo papuntang Baguio ang mga sasakyan, mga excited umakyat. Wait, I guess. It's the next day and pupunta lang kaming Luwel ko tsaka mamamalengke. Di ba namalengke na kami kahapon pero konti lang kasi yun. Kailangan namin mamalengke para sa bahay kasi wala nang kinakain yung mga naiiwan sa bahay. So pupunta muna akong Luwel ko ngayon kasi walang online payment ang ang Luwel ko dito sa amin. Kakainis. Kung may online payment sana parang sa PLDT ganun, puro bank transaction na lang sana ako kaso walang online payment. So, kailangan ko pa pumunta sa opisina nila tapos magbabayad ako and then papatransfer ko na yung pangalan ko. Wow. Papatransfer ko yung pangalan ng electric bill from the previous owner of the house to my name. Kasi dalawang bill yun, yung bahay namin tsaka yung nasa likod niya na ginagawa naming board na pinaparentahan namin. Yun yung ganap ngayong araw. Tapos later on, duty ako ng 3 to 11 and then 11 to 7. So bukas na ako uuwi. Bukas na tayo magkikita. Is that okay? Yes. Wala kang magagawa. It's a yes for me. It's a yes. Hey guys, we are back from the palengke. Hindi ako nakapag-vlog sa palengke. Sa palengke kasi sobrang dami ng tao. Pati na din sa grocery store kasi Wednesday is palengke day ng Rosario. So, papakita ko na lang sa inyo yung nabili ko dun sa Friendship
Dun sa parang department store part nila. Yun na lang. So, ito yung nakakatuwa. I got a lot of slippers. 3 slippers here. Ganito guys, oh. Tada! 3 for 100 siya. Marketing strategy. Kasi kapag 35 each, pwedeng isa lang yung bilhin ng tao. So, 3 for 100 po na para mas malaking kikitain mo. Ganun. Yan. Ganito siya. So, ganito yung slipper guys. Hindi nagpa-focus. Kaya lagay na lang natin siya dyan. And then, ito yung mga ano lang, mga fluffy. Pang ano lang loob ng bahay. And then, ito din. Pink naman siya. O, diba? Ang cute. Parang mga tig 100 sa department store talaga. Yan. Kain. And then, meron din ito. Kasi ito na lang yung meron akong size ko. Pero cute naman pala, di oh. Maganda siya sa camera. And fair. Oh, maganda. Yan. And then, tao pala na dyan. Ang init. Ito guys, bumili ako ng ito, pagkadami-daming ponytail. Yan. We got brown, pink, maroon, green, violet, and blue kasi kailangan ko to sa duty. Eh, tigda 3 pesos lang siya. Kaya kumuha na ako ng 2, 4, 6 pala to. 6 of 18 pesos. Yan. And then, I also got a color eyelash. Ayan, oh, cute niya. Ayan. Parang natural lang ba yan? Parang ganyan. Kasi ito yung medyo matigas yung line niya, ang alam ko. Mas gusto ko kasi yun, mas madali siyang ikabit. And, 13 pesos lang siya. And then, bumili din ako ng pang-shave ng kilay kasi medyo mapurol na yung pang-kilay ko. And this one is only 10 pesos. And guys, 10 pesos lang yan. And yun lang, yung mga grocery namin nandun na sa kusina. Listen to my heart